Panta na natin yung bike. Wala na to, walang na mag-record. Siyempre. Hi guys, welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Guys, ganito pala yung kanilang plaza dito. So, ganito yung makikita nyo pag nasa plaza kayo ng Natividad. May mga benches kung saan magbaband yung mga families. May playground din dito. Eto, yung playground nila. Hindi ko nakuha yung tripod ko, guys. Ito, may playground pala sila dito. Try nating mag-swing. Gusto ba yung mag-swing? Mag-swing tayo dito. Ito. Wala akong tripod. Sige, try natin. Ganda na. Grasses. Ano to? Kambing. Ayan, si Idol. Nandito si Idol. Ayan o, si Idol. There's ayan, si Idol. Sige, makikipose tayo kay Idol. Ayan pala yung napakaluwang na quadrangle nila. So makikita nyo, di ba? Ang lawak ng space. So pwede dyan yung track and field, no? Pwedeng mag track and field dyan. Pwedeng mag track and field dito. Ayun o, may swing din ulit. May swing ulit. Gusto niya mag-swing din tayo ulit. Sige, mag-swing tayo ulit. Ayan. No, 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 no. Sa sayad yung pen natin dito sa sayad. Mali yung setup natin eh. Yan. Kuha na tayo dito. Kuha na tayo dito.
Ayan, nakapag-swing din na. Bumalik sa pagkabata. Puntahan natin yung slide. Ang hirap pala nun, hindi ko nadala talaga yung tripod. Ito pala yung harap, yung side pala. May water district. Sa kabilang side naman doon yung elementary school. Tapos yun yung pinaka-stage nila, yung covered court, at saka yung tennis court naman doon. So, ito yung slides. Oh. Ay, mag-slides ulit tayo. Kunin natin yung bato, pang santal ng ating camera. Tapos akyat tayo doon. Yan, dyan tayo mag-slide. Akyat tayo dito sa isang slides. Saan yung akyatan niya? Yung steps. Bumalik tayo sa pagkabata eh. Para lang may makontent. Diyan na galing sa Natividad. Ito yung old tree. Sobrang tanda na yan na acacia tree. Shit. Makit tayo sa isang slides. Hindi pala napuhanan. Ayan. Doon tayo galing. Ulit-ulit. Hindi tayo makaka-slide, sira. Punta na natin yung bike. Wala na to, walang na mag-record. Siyempre para lang may content. Ayun yung bundok. Yun yung bundok, guys. Yan na yung bike natin. Punta na tayo doon. Yan yung tennis court. Ayan, nandyan na yung ating service.